everyone. I'm Ivan, we call me guys Ivan. I would just like to give thanks to my handler, Mama Erica, and to Derma World, Doc Charlie, Doc Marman, also Tito Alex for the swimsuit, and Tito Joe for the shoes. Just thank you po sa mga nag-suporta ngayong gabi. Sana po mag-enjoy po kami. Tsaka lastly po, to this special person po, last night na nagpairan po ng spots ko. Maraming salamat dahil hindi dahil sa kanya, hindi namin natuloy yung show agad. Maraming salamat. Maraming salamat. Ayan. Oo, grabe. Mas marami ka pang sponsors. But thank you so much. See guys, the amount of support that you guys are giving. Palapakan niyo naman po. All our Hunk Nation, maraming salamat and more blessings to you. Hunk number 1. Now let's move on to Hunk number 2. Hi guys, ako nga pala si Martin Capino. Thank you ulit dahil nakabalik kami dito. Thank you sa under namin si sa mga gamit. Thank you po. Ano niya rin ako sa TikTok? Mark. Butin mo na lang. Hello guys, I'm Andre Gonzalez from Toga, Manila. Thank you sa mga sumusuporta. Ayun lang. Hello guys, good morning everyone. Good morning. Ako pala si Mark Ramos. Wala na ako maraming sasabihin. Salamat sa supportan niyo at sa mga nanonood. Maraming salamat. Thank you, God bless. Good evening everyone. Aljan Austria po from Balintawak, Quezon City. This is my first pageant po. I would like to thank my handler, Sir Gar. At sa nag-isip sa akin. Thank you. Hello po sa inyo lahat. I'm Carlos Miguel po from Tondo. Thank you po lahat sa lahat po ng mga sumuporta para mabuti nyo. Especially din sa Manila. Thank you po. Thank you so much, Hunks. Papa natin! All 6 of our Hunks!